I couldn't believe our luck when we saw this Mitsubishi Mirage G4 in one of our managed warehouses. And it looked really dirty. But believe it or not, this car only has 2,000 kilometers on it. Once it got cleaned up, it really became such an amazing and really good looking car. Personally, I really like the Mirage. It's a very cheap and cheerful car, no frills or whatsoever, but it's really a very practical car. It's probably not the fastest car in the world, but it'll take you where you want to go, and the gas mileage on this is really amazing. Before we go into our review, I want to share a little something with you. We here at Automart have a very special privilege in that we see literally hundreds of cars, and we get to look at them and we get to compare them, and we get to give you literally unbiased reviews of these units, simply because we don't borrow them from the manufacturers. We don't have to, push one unit versus another. What we do is we really just give you all of the facts, we give you our honest opinions, and we let you decide which car is really the best for you. And so here we have the review of the Mitsubishi Mirage G4 GLS. I hope you like it. And if you want more of these practic cars like this Mitsubishi G4, we have a lot of them in Automart.Ph website. So for practic cars, i-Automart yan. Hi mga ka-Automart, ako nga pala si Franz at ngayon nandito tayo para i-review ang used and repossessed na 2019 Mitsubishi G4 GLS. Itong Mirage, kilala siya bilang fuel efficient sa affordable na price, then spacious interior. Kaya naman, na-excite ako malaman kung ano ba ang mga features na pwedeng i-offer sa atin ito. Tara, samahan niyo ako sa auto-vlog natin ngayon at tingnan natin kung sulit nga ba ang isang repossessed na 2019 Mitsubishi Mirage G4 GLS. So first impression natin sa repo na G4 na ito. So kanina yung exterior niya madumi. So ang ginawa na lang natin is kinarwash siya. Pero may mapapansin pa rin tayo na siguro mga konting scratches lang. Pwede nating idagdag dito is detailing or ceramic coating para ma-achieve natin yung almost 99% na look from kasa. So ito ngayon, check natin yung lights. So ayos naman yung laki niya. Tingin ko naman pagka gabi natin ginamit yung sasakyan, malinaw yung daan pag binuksan natin yung headlights. Then yung signal lights niya nandito na rin. So pinagkaiba nito sa ibang variant dahil nga GLS to, meron siyang fog lamps, which is malaking bagay pagka gabi tayo nagda-drive. Then diretso naman tayo sa tires. So naka size 15 na siya, saka for repo car okay na okay pa siya dahil mileage nga nito nasa 2,000 lang. Mukhang namang 80 to 90% ang tread life. Talaga namang makapal pa yung gulong. Okay, ngayon titingnan naman natin yung ground clearance. So kitang-kita naman natin na okay yung taas niya. So kahit mapadaan ka sa subdivision na matataas ang humps, hindi ka sasayad, or kahit may madaanan kang manhole, okay din ang height niya na para hindi masumayad ang ilang pangilalim na parte ng sasakyan. Ngayon naman, i-check natin yung trunk. Isa sa mga pinakamagandang feature nito is mayroon na siyang switch sa remote. Ngayon kung nag-grocery ka, automatic na siyang bubukas kahit na marami kang dala. So makikita naman natin, very spacious yung trunk niya. Kahit na napakarami kang biniling groceries, kasyang-kasya dyan. Meron na rin siyang button dito para if ever na hindi mo dala yung remote or hindi mo mapipindot, pwede mo siyang pindutin lang para bumukas na yung trunk. At isa pang feature ay yung rear camera niya, na kapag nagre-reverse ka, makikita mo na sa head unit mo yung view ng likod mo. Okay, so tapos na tayo sa exterior ng Mirage G4. Ngayon, i-check naman natin yung loob niya. So andito na tayo ngayon sa loob ng sasakyan at i-check natin yung interior ng
Mirage G4. So aside sa fuel efficiency sa affordable price niya, very comfortable ito i-drive, saka may mga safety features din. So makikita naman natin sa interior, keyless na siya. So may start and stop button na siya. Then automatic ang transmission. Naka LCD head unit na rin siya. Aside sa rear view camera na dito sa infotainment natin, meron din siyang navigation radio. Kung gusto niyo i-connect yung cellphone niyo, may Bluetooth saka para sa auxiliary niya. Sa steering wheel, may controls din tayo para sa volume. Kita nyo naman sa interior niya, maluwag ang legroom ng mga passenger. Good siya for long drive na hindi siya mangangalay talaga yung mga sakay mo. Tara, i-test drive natin itong 2019 Mirage G4 GLS. Okay, so eto na, test drive na natin itong Mirage G4. So kamusta nga ba ito gamitin, i-drive? Ang mileage niya nasa 2,000 plus lang. So talagang okay na okay ang makina niya. One click lang talagang nag-i-start na yung engine niya. Dito tayo ngayon sa natin, sa warehouse. At dito natin iniikot yung sasakyan. May mga part dito na hindi pantay yung daan, may mga lubak-lubak din. Pero sa ngayon, hindi mo siya masyadong ramdam. Komportable siya i-drive. Then yung aircon niya, ayos din naman. Kahit na matagal siyang na-stock dito sa warehouse, lumalamig siya. Number one concern ng client natin, which is kung okay ba yung aircon. Then sa handling naman, okay na okay siya. Kahit bitawan mo yung manibela niya, hindi siya kumakabig. Then try natin siyang bilisan. So okay din ang speed, kahit na 1.2 liter lang siya na 3 cylinder, hindi maingay ang makina. Then good na good siya, tulad nitong masisikip na likuan. Madali kang makakapasok sa mga daan na masisikip, which is yun ang number one problem natin sa kalsada ngayon. Sedan siya pero para na rin siyang compact car, kaya okay na okay siyang pang city driving talaga. Okay, so ngayon ipapart na natin. Okay na okay naman ang brakes niya. Hindi naman siya napudpod. At ito nga isa mga features pag umaatras ka, dahil nga may nakita natin sa trunk kanina na camera, which is mas convenient habang lalo na sa mga baguhang drivers na nahihirapang mag-park ng paatras. So meron ka ng guide dito para hindi ka sumabit sa likuran kung may poste ba or bakod. So safe na safe talaga siya. Another features na meron dito is yung airbag nga. Kasama to sa safety features ng Mirage, which is for the safety of driver and passenger. Then yung seat belts, meron din sa passenger sa likod. Kung i-compare natin yung performance niya sa ibang sasakyan na may higher engine performance, compare sa 1.2 liter 3 cylinder, okay na okay to dahil nga fuel efficient. So tulad ngayon mataas na ang presyo ng gas. And sa safety features naman, wala lang siyang airbag sa likod pero may seatbelt naman. So okay na rin yon. Kumbaga ang safety naman talaga nakadepende na sa driver. So overall, okay na okay to sa akin tong sasakyan na to. At comfortable siyang i-drive. Okay, so yun ang review natin sa fuel efficient, price affordable, urban reliable 2019 Mitsubishi Mirage G4 GLS. So di ba guys, para ka nang bumili ng brand new car pero hindi ka na-stress sa gastos. Okay, so may gusto pa ba kayong i-feature naming sasakyan? Just comment down below and don't forget to like, share, and subscribe our YouTube channel. So kung gusto nyo makahanap ng mga high quality and low price used cars, i-Automart.Ph na yan.